tax ordinance ti Sarat. Oy, congrats, na-aprobaran yan mga idol. At naman ti Damag Lokal. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Maragsakan ti LGU Sarat gapot aprobadon ti tax ordinance kalpasan iti masa iti konsehoken iti panang review iti sanggunyan panlalawigan. Kuna ni Vice Mayor Remy Medrano sila yung panang i-publish na iti urayan sakbay iti polling impression iti tax ordinance imbagana na maskin iti panakitalon iti tax ordinance iti Sarat gapot na bega panawanen ti Mayor Uray sakbay pa nga ni pangato imbaga na nga sakbay iti COVID ket dito nga plano ko may di yan gapo iti pandemya nagpanag-lockdown sa nga implementar iti baro nga tax ordinance iti munisipyo paset naman ni Vice Mayor Medrano kamit talang kreto nga tax ordinance iti Sarat. Iti tax ordinance ito kasami maproban tayo iti na-review tayo iti sanggunang panlalawigan at na-expectarin tayo na i-publish tayo ito may kabigat na pangalan at pwede pala na mas bago nga paligasaran iti makulkulit ang local tax iti ito tayo kay early next year. Because we allow only to make adjustment of 10%, maximum 10%. If you nag-adjust less than 5%, less than 10%, you can mag-increase by more than 10% every time that you review your tax ordinance. Kaya yung nagamit naman ito nabebe ang tax ordinance iti nauli ito muna pag naka-review na hindi pala ay panawag ko akas dito ngayon ito 2011 kasi na more than 10 years ngayon ni aki sa edukati sa rin kasi ngayon pag naka-review na nag-liwayag mo dito mo ang kasalayan bayad naman pa hindi pa ngayon hindi ngayon dito panawag ito may napaproban na niya as legal capacity I declare the approval because of the situation there. Panawin ito dito ay legal ito regulation na ano na aprobalan dito. Panawin na may-review na may raman, may-review mga pangustatan ng munisipyo, mga pinatayo kasi malutong primary care kasi dito, ito rin din na may raman namin dito, hindi ka daw na hospital, ito maraming enterprise center, ito municipal building, ito raman tayo, ito kamarmarin ng pagsulit na tayo. Sa mga nagpapay ito kung natin Treasury Department, Finance Committee, they are expecting at least 10% increase from the local revenues of the area. Ito, Idol Lawrence, iti inuman tayo kini Vice Mayor Medrano, kaya tamanang nama, napaman ng publish din kay newspaper for 3 publications. Kaya may nantarton by next year. Ngayon, iti naglaton na, tinanan, may basta iti linteg, mga 10, mahanap exceeding 10%, iti pag nagtunag, basta kita hanap po na nag-agreelat, kaya tayo umili, at ito yung marotat tax ordinance, iti Sarat, Ilocos Norte. Idol Dennis Salipio, Tatak, Arumen.